Kumusta ka butingting? Welcome back sa akin channel. Ang gagawin naman natin ngayon ay magre-repair tayo ng sidecar. Dahil ang side wheel nito ka butingting wala sa align. Kaya ito ang gagawin natin ngayon. Okay. Gusto yan, matamaan ka ng ano. Pero sa ilalim. Alis yan, natalis na tayo dyan. Yan o.
kanan. Lagayan. Pwede maligo kayo dyan. Saan? Baba mo para paano paglagay niyan. Kaya dyan sa taas.
Tayong kabutingting, natapos na rin tayo. Hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat po sa inyong panonood and God bless.